Basol. Bakit ba mag-stay boss? Ayan! Punta na ito umaga. Para makatipid na siya ng gasolina. Ayan po, dito na kami ni Kuya Arnel. Kuya Arnel. At buti, dinala ko na sana. Yo! Dinala ko na yung motor dun sa dun sa shop. Dinala ko na dun sa shop. Buti yung mekaniko tulog. Tapos yung mga tools niya nasa labas. Wala kasi kung dalang screw na. At yun, drinin ko yung carburetor. At napaandar ko ulit. Ayan, good morning, good morning, good morning. To all viewers, to all sponsor. At ayan. At maaga nga tayo ngayon. Kasi nga yun, araw ng Sabado. Hindi ko alam kung magbubuhos ngayon kasi kahapon din ako nakapunta doon sa site. Hindi ko pa alam kung makakapagbuhos pa doon sa slab. At yung asawa ko tulog pa. Mas maaga pa naman. Mas ngayon lang sila nakapagpahinga ng gusto. Tindahan ko sarado pa rin. Ilang araw na siyang sarado. Simula nung umalis si Mrs. ay sarado na to. Kasi nga busy tayo. At pag nag-i-edit ayaw kong nai-istorbo, kaya sinara ko muna pansamantala. Ayan, backboard, balik doon. At yun, samahan nyo ko sa sana samahan nyo ko sa pagdasal na sana naging okay yung operasyon sa kanya sa April. Yan, ayun lang, malaking tulong na po yun. Let's go na. Superlines Kuya Arnel, sabay ko na, may bakasyon. Superlines Superlines Piuduran. Ilog mo na disugap eh. Tan mo na? Adi? Oh, pinasok din pala to. Sari. Pinulkab. Grabe talaga. 4,000. Oh, Mabariya, profesor sa Mabariya. pinasok din pala yun. Grabe. Pinasok din pala yung tindahan, sabi ni Kuya Arnel. Mga anong oras na kaya? Oh, no. Gabi. Hindi. Kailan nila mo. Kung wala, sana si tindahan. So, para tindahan. Grabe talaga yung nakawan. Dito na ako. At dito na kami dadaan ni Kuya Arnel. Wala, itutulak ko na lang. Napakalayo kasi dun sa iniikutan. Kaya tulak na lang, Arnel, para mas mabilis tayo makarating. Yeah. Bahala na. Dito na. Rayuan. Kaya yan. Saji, sige pa din ang sa grada kasi ang bato sa sultan saji. Basol. Oo. Sa indagog gampi talaga. Parang naman sa tubig. Ano? Ano ko pa di sumusunod sinay ka na po pa di. Kaya kita pa yung gusto mo sa kita. Dah kaya plastik. Plastik kami.
Lulugon talag. water. Sabay ko na, bayda. Tula to ni water. Ayan, di kaya. Balik kami kay Arnel. Kahapon sinubukan ko yan. Kaya kahapon. May dumagdag po, abot dito. Kahapon, dito lang yan. Hindi nga nabot yung tuhod ko kahapon. Pero grabe yung dinagdag. Baka siguro may baka wala sa dam. Kasi wala nang ulan magdamag. Nakalahati yung motor ko. Tubig. Di kaya, mas lalo sa unan, malalim yun. Sana mabuhay. Abot dito. Sa unan mas malalim pa yun. Try na buhayin. Yan, nasiraan kami ni Kuya Arnel. Ayun ako. Try natin, try. Inabot ng tubig. Try. Ano buhay? Karburador. Karburador. Otro. Bubuksan sa namang tala di. Paluluwason. Di kaya sa kaku sa pako, kaya sa pako. Ah, nangusog na. Karburador. Nalugas. Modus tinagas mga karburador. Last.
Bo, ibakar. Abo. Hindi kasi. Bakit ba mag-stay mo, boss? Ayan! Punta na ito umaga. Para makatipid na siya ng gasolina. Bakit di ka naman pinagatang kalong? Ayan po, dito na kami ni Kuya Arnel. Kuya Arnel. At buti, dinala ko na sana. Yo! Dinala ko na yung motor dun sa dun sa shop. Dinala ko na dun sa shop. Buti yung mekaniko tulog. Tapos yung mga tools niya nasa labas. Wala kasi kung dalang screw na. At yun, drinin ko yung carburetor. At napaandar ko ulit. Dito na kami. For the first time sana, maaga sana kami ni Kuya Arnel. Bila kami katanghali. Yo! Hello. Good morning. Luto na si ate ng Manadi? Ama? Ayan. Hanggang na lang kamo. Ayan, pigsa. Ay, delikado ka niyan. Oo. Delikado ka niyan. Makita mo kay Vince. Vince, oh, tingnan mo. Kawin yan tayo, putulin natin tayo. Ito. Ah. Galingan yan. Delikado. Grinder man dyan. Bang grinder. Circular. Putulin para hindi ma-esikto yung ibang katawan. Kiskisin mo na bawang. Bawangan mo nga, tapos huwag mong basain. Baka ano yan, no? Yung kay Gara, kay din pa yung Jason ba? Baka nasugsog yan ng Baka. beer. Oo. Iunay. Huwag, masakit yan. Makulog na rin. Makulog. Di ko man nga pipisitin. Oo. Makulog. Titignan ko lang nga. Makulog. Ano mo ng bawang para gumaling. Kipkirin mo. Lo, hindi lo, tingnan natin lo.
Kidkir naman ng bawang. Hindi ka naman nila. Kasi parang ano na eh. Dito ba pupus tayo ano? Daw. Dito may pisilin. Baka kasi yung ano kasi Salugsog. nangyari na sa akin na Oo. sumasakit, sumulugsog. Salugsog. Namabaga siya. Yung pala, may kukulang din sila alin. Oo nga. Hindi no. Hindi na may gamot yan. Bawang daw. Tingnan daw natin. Baka may salugsog nga. Daw, tingnan natin. Kirutin mo nga yung dulo. Para matanggal yung nana. Hugasan mo. Tingnan Ano? natin. Bakit may kakarot? Lo. Tingnan ba natin baka may lugsog. Hindi na may pisilin. Di man pisilin. Wala naman tong ano to. Hindi nga. Wala naman tong estilo para naman tong Hindi naman niluluto. pisilin. Ha? Huwag mong basahin. Huwag mo nga basahin. Hayaan mo na lang siguro. Hayaan mo na lang yan. Hayaan mo na lang. Huwag mo basahin yan. Maghanap ka na subkol. Oo, subkol. Ay, tanghali na kami sa Arnel. Parating. Naka-vlog naman yun. Ay,